Maging sa ating mga kapatid ng datihan mga baguhan, at sa lahat po maminamahal ng nabot o nakakarinig ng tinig ito, sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po, at maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast in Praise God, maging sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Magandang oras po yan, Luzon, Visayas, Mindanao, at muli, magandang hapon na po. Narito tayo muli sa ating sagawa nating balangkawain maminamahal. Ito yung midweek service, Praise God, ating Wednesday service, Praise God, na narito maminamahal na tayo muling magbuburi sa ating pinakamamalaking Jesus. Tayo mag-aawitan ng mga masayang awitin, Praise God, na narin maminamahal, kinakailan tayo umindak maminamahal, doon maminamahal na kinakailangan maminamahal na mapalugdan natin ating pinakamamalaking Jesus, Praise God, upang ibuhos niya ang kanyang matamis balang presensya maminamahal, at narin din po ang pag-awitan ng malumanay na awitin na muli nating dadamahin ang matamis na banal na presensya ng ating pinakamamalaking Jesus. Dahil ito yung nagpapalakas sa ating maminamahal. Ito yung nagpapalakas ng ating, sabi nga maminamahal, yung pagpapalang spiritual na yung magagaling sa ating pinakamamalaking Jesus, Praise God, na pag napalugdan po natin ating pinakamamalaking Jesus, ibubuhos niya ang kanyang matamis balang presensya, Praise God. Lahat ng mga bagay maminamahal na gawa ng kaaway maminamahal, yung ating mga karamdaman maminamahal, yung ating mga problema na mabigat, Praise God, maging sa lahat maminamahal ng ating pangangailangan maminamahal, didinggin yan ng ating pinakamamalaking Jesus, at tayo pupunuan maminamahal, lulutasin ng mga problema at pagagalingin tayo maminamahal sa ating mga karamdaman, Praise God. At magsaksihan niyo rin po maminamahal yung mga buhay na patotoo na ipapahayag na ating mga kapatiran maminamahal, Praise God. Yan po sa patotoo na yan maminamahal, doon maminamahal kung paano kumilos ang sa ating buhay ang ating pinakamamalaking Jesus, Praise God, na nagbago ang ating buhay, nilutas sa ating mga mabigat mga problema, pinagaling tayo sa ating mga malubhang mga karamdaman na maminamahal, at narin sa mga oras to ay tayo pinagpapaala na ng ating pinakamamalaking Jesus. Diyan po yan iahayag sa mga buhay na patotoo. Narin din po ang widando ng ating beloved Highness Choir maminamahal, na nandun maminamahal, muli nating imbitahan ng matamis balang presensya ng ating pinakamamalaking Jesus, Praise God. At sa pagpapatuloy natin bangwain maminamahal, na rin din po ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi at handog maminamahal, na dito maminamahal tayo pagpapalain ng ating pinakamamalaking Jesus, upang pag nasunod po natin maminamahal kasampung bahagi at handog, Praise God. At na rin maminamahal na dito sinusubok ang ating pag-ibig maminamahal, kung hanggang saan po maminamahal ang ating pag-ibig sa ating pinakamamalaking Jesus, Praise God. At ang huli maminamahal, yung pangangaral ng salita ng ating pinakamamalaking Jesus, Praise God. Na rin maminamahal, sabi ko nga maminamahal, literally tayo kumakain ng mga pagkain maminamahal na busog, at lumalakas yung ating mga physical na pangangatawan maminamahal. Kinakailangan din po maminamahal ang ating mga spiritual maminamahal ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalaking Jesus, Praise God. Sa pangangaral ng salita maminamahal, nandoon maminamahal na tayo pinapalakas ng ating pinakamamalaking Jesus, Praise God, lalo na ating pananampalataya sa Kanya, Praise God, na nandoon maminamahal, na tayo sabi nga maminamahal sa ating pakikinig maminamahal ng salita ng ating malaking Jesus, doon po tutubo ang ating pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalaking Jesus, Praise God. Na nariyan, sabi pa nga ng ating pinakamamalaking Jesus, na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo natin namamalas na malapit na yung araw ng kanyang pagbabalik. Praise God. Na ito maminamahal, kaya tayo dumutungo rito at nagpupuri, nagsasamba maminamahal, dahil magpasalamat tayo sa ating pinakamamalaking Jesus, sa ating kanyang hinirang, ating evangelista, Pastor Willie Stradalmeda, ang ating assistant Pastor Lina Selmedan, Praise God, maging ang kanilang mga beloved children maminamahal, na sila maminamahal ay sabi nga nagturo sa atin maminamahal, na ngayon sa mga oras to maminamahal tayo na tumatamasa na ng mga biyaya at mga pagpapala at kahabagan na nagmumula sa ating pinakamamalaking Praise God. Kaya maminamahal, kinakailangan maminamahal ang mga Kristiyano maminamahal, na narin maminamahal na sabi nga maminamahal na laging nangapupuri at laging sumasamba sa ating pinakamamalaking Jesus. Nariyan maminamahal ang biyaya at pagpapala,
pag-iingat ng ating pinakamamalapit si God na nandun maminumhal sa ating pagpupuri, maminumhal, sabi nga ng mga ibang mga ngaral, katulad ng isang punong kahoy, maminumhal, pag nagpupuri na yan, maminumhal, nalalaglag yung mga sanga, yung mga natuyong sanga, maminumhal, yung mga natuyong dahon, maminumhal, katulad din po ng mga Kristiyano, maminumhal, pag nagpupuri na tayo, maminumhal, yung mga problema natin, yung ating mga karamdaman na nariyan maminumhal na nagpapabigat kung bakit minsan hindi tayo makapagpuri, maminumhal na nawawalan tayo ng pag-asa, maminumhal. Yan ay aalisin ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Kaya sa mga oras na maminumhal, nariyan na tayo na mag-start na, maminumhal, habang hinihintay pa po natin itong mga kapatiran na patungo sa ating balgawain, maminumhal, kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati ng ating pinakamamalapay Jesus, ay magkaisa na tayong magnalangin, magpuri, maminumhal, upang sa lahat ng ating mga kapatiran, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminumhal, nagsasagawa ng banal na gawain ito, maminumhal, lalo ng mga kapatiran na naglalakbay patungo sa balgawain, maminumhal, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sa mga oras to, hinihiling ko po sa lahat ng mga kapatiran, tayo ba'y tumayo na, maminumhal, itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay si God at tayo manalangin na upang tayo mag-start na sa ating pagpupuri. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, magpapasalat kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa malhating pagdating sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na sa lugar na ito, sa San Carlos City, Pangasinan, naririyan, hallelujah, na lagi mo kami pinag-iingatan, ginagabayan, sa lahat ng aming mga pupuntahan, tutungo, lalo na patungo sa balgawain. Salamat mga Panginoon Jesus, narito kami sa iyong balarapan sa mga oras to. Nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapataran sa pugulang pagkakamali. Sangam mo kami ng asumpuan, nagkulang, nag-asalang bawat isa sa amin. Patawarin mo kami, pinakamamalapay, sugasan mo kami ng indugo na umagos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa panggalatang panalangin po namin ginagalang Malapasur, Wildy, Stradal, Meda, Persgad, na rin iniling po namin pinakamalapay sa lang isa mo po, ang bayig ito malgawain sa simulain, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Diopol song, solemn song, minsan pa hiniling po namin pinakamalapay sa ibus mo po, ay yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan dahil ito'y aming kalakasan sa iyo, malapay sa hallelujah, sa paglilingkod, hallelujah, na rin, hallelujah. Kung wala ka sa amin, ay wala kami magagawa, malapay Jesus, kaya sama mo kami sa bawat pagpupuri, hallelujah, sa lahat ng mga ialay ng mga awitin, malapay sa aming mga awitin sa iyo, malapay sa rin, langisan mo po, malapay sa hallelujah. At langisan mo rin po, malapay sa lahat ng mga kapatiran na rin, magpapahayag ng buhay na patutukoy ko po magbigay na kanilang may hayag ng mga buhay na patutukoy kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang mga buhay, pinagaling sa lahat ng mga baluhabahang mga karamdaman, halilutas sa kanilang mga problema, na rin, hallelujah, samahan mo po silang malapay Jesus, upang sa lahat po ng makikinig, lalo na sa mga baguhan, na rin nanonood ng live webcast, malapay sila rin po ay makumberte, at sila'y tumungo sa ibalang gawain, sa iba't ibang dako, malapay sila, upang sambahin ka at purihin ka, pinakamalapay sa hallelujah. Lagisan mo rin po, malapay Jesus, hallelujah, ang awitin ng Beloved Fine Square, kanilang mga alay ng mga awitin, malapay sa hallelujah, bilang daluyan ng matamis sa mga presensya, malapay sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay sa hallelujah. Lagisan mo rin po, malapay Jesus, ang paliwanag po sa pagbibigay, hallelujah, na rin, hallelujah, na pinagpapala mo kami ng lubusan sa mga oras to. Salamat, pinakamalapay Jesus. Langisan mo rin po, hallelujah, ang mga ngaral ng balang salita. Ikaw po magbigay ng tema, aming pag-aaralan sa hapon na ito, malapay sa hallelujah, sa bawat ikatatatag ng aming pananampalataya, malapay Jesus, hallelujah, sa lahat ng mapakinig, sila rin po ay makumberte, malapay sa hallelujah. Pagpalain mo kami sa buong maghapong ito, pagpalain mo rin po ang mga kapatiran po namin na nariyan, patungo sa bilgawain, kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati, ay ganoon din po sa lahat po sa kanilang malapis na mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, malapis na rin, na patungo sa bilgawain, malapis sa pag-aingatan mo, sama-sama po sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pangkalahatang panalangin ng ginagalang Malapasur, Willie sa dalang binaaban nyo, kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na minumahal, tayo po muna yung mawit ng isang malamayan na awitin bago tayo magawitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapit. Praise God. Kung sa ngalan mo
kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos ang iibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig ay napangasda ng kanyang danda. Ang Diyos ang pinupuri na Ginoo ko'y masaya sama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama sa Diyos umiibig. Okay ang pagmasda ng kanyang tanahin. Ang isang lupunin na Ginoo ko'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na
masaya pagsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya ko ngayon. Diyos umibig, okay ng pagmasdan ng kanyang dandahin. Ang isang pinapurin dahil okay masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Atin nang makagapiling kay Kristo'y sa pamilya ng Diyos. Labis na halil, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Sa Diyos umibig, puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos umibig, okay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupurin dahil ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang bumaraw upang di na muli pa magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, okay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupurin narino ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Sa Diyos umibig, okay ng pangisda ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupurin narino ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos ang sa puso natin nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahan sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Okay ng pagmasdan ng kanyang dandahin. Ang Diyos ang pinupurin namin, masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilahan. Nabigo pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilahan. Lungkot mo'y papalitan, yun ang galang. Di niya sinabing laging may
araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangakong pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Di niyang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako, pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan nabigo pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot lang, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilagak mo kay Kristong paan, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan nabigong pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Di niyang sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangakong pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan kung pangarap, pusong wasak, ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Isipin mong ito'y kamana, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y hinaukasan, sa Diyos karapat na banlahan. Ipinanganak na akong muli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos.
may lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya, Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalik siya. Ipinanganak ka na kung muli si Jesus sa aking lumubos. Ipinanganak ka na akong muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Na may lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya, Aniya-guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalik siya. Ipinanganak ka nga akong muli. Si Jesus sa aking lumubos. Ipinanganak ka nga akong muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman at tagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman at tagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula
pinagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigan, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Lord God, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam paano magtatag, lumapit ka lang kay Kristo. Di mo ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong pinagtan, halo ang nagdarama, hinaksin, nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo nagkilala. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan mananako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit, wala na magbibigay sa'yo at kapalit pa ang sa buhay? Hindi si Jesus ang tunay na sa'yo magkakapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagtasan mananako, at tanging ikaw lang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagtasan mananako, at tanging ikaw lang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, pumunta na ang pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino ba hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan
wala hanggang nagkalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan. Si Jesus lang yun malalapitan. Pagkat siya na mamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang nahal, upang ikaw ay mabigyan at walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya na mamahal, sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal, upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Na magkalingan at kahangalan sa ating pag-isip, ang nagkakaisa lang sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di natin lagi masaya. Ganyan nga ang buhay mga kay Jesus, laging may kasabihan. Kung napagkaligaya at kahangalan, kahit nagmamalihan, hindi nag-iingitan, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Yes, Lord, hallelujah. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin ang magsalangit. Ibon niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Good God, hallelujah. Na napagkaligaya at kahangalan sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di man laging masaya. Ganyan nga ang buhay na kay Jesus, laging may kalaksakin. Amen, hallelujah. Ang napagkaligaya at kahangalan, tayo nagbabagihan, hindi nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, hindi nagmamahalan. Yes, Lord, hallelujah. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos natin ang magsalangit. Ibigin niya tayo ang magkakapatid, upang magkasama-sama. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang nagnilaan sa amin, upang makasama hanggang ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na wala hanggang inilaan sa
tagapagligtas ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pamahal. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid. It's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the solid. It's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, lifted me up, happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing He's right. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm I want you to know how happy am I. So happy, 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 happy in the Lord. I want
He will answer you wish. He will what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you do, and I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where to go. Hey, I'm a believer. Since Jesus changed his mind, hey, I'm a believer. Everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer. Everyone's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Just Jesus set me free. Hey, I'm a believer now. Since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Okay, I'm a believer now. Everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to thank is right. And I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait. Oh, Lord, you must wait, wait, wait on the Lord. But just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shared and grown in our hearts by the Holy Ghost, which is given to us, and to us. But God commanded His love toward us, but while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared and grown in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. I'm blessed and adored and I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored and I am, 'cause He promised me to give it good life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you hearken to us, my brothers, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, yes Lord. I'm blessed and adored and I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and adored and I am, 'cause promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sister? You're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and adored that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give a new life.
I'm blessed, 'cause He walks with me. He'll lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you? Blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me. He'll lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Blessed, blessed, blessed. Oh, napaka-budi mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa ng natago sa aking palalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging kapal. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin tao, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutuhan. Subalit nung nakilala kita, dahil katotohanan ng buhay. Ano man ang dating hahanapin, lahat ay iyong ibigay. Kung tulog mo'y masika ng buhay, dakilang pasasalamat ang ihahandog ko na. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin tao, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin tao, Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Kung di ko man maunawan ang iyong kabutihan, puso ko'y nagkakalat at di ko ito maihaya. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutumawi, umawit ng pasasalamat sa aking islang pagkapantas. Ikaw lamang ang iibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O
Diyos, walang sindakilaan. Pag-ibig ko, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng trabaho at buhok ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Hilapit na mangyari at kung maging huli, eh siya yun ang kapiling. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na di ka na. Basta mo naroon siya, liwanag niya talang. Siya'y sisikat kung mapakailanman gawa ang lahat. Halangan sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay. Halangan sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our God in Him. Come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our God in Him. Yes, Lord, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. Come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have this victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory.
me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free. Yes, me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory, hallelujah. I am free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory, hallelujah. I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah. Praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven. Shout to victory. Shout to victory. I'm on my way to heaven. Shout. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, valuing Him, hallelujah. Living how the life is all life at all. I know it's Jesus' name, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus living. He makes my happy heart sing. Walking shamelessly, happy and warm. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving, valuing Him, hallelujah. Living our life is all life at all. I know it's Jesus' name, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus living. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and born. Living for Jesus, my King. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will give us the rejoicing as to travel upon life's way. Let the time move on, the faith moving, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you are sure to win. Pride of faith, wait today. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will give us the rejoicing as we travel upon life's way. Let the time move on, the faith moving, let the song ring out, the joy begin. For without you, you are sure to win. Pride of faith, wait today. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith, wait today. And it will give us the rejoicing as we travel upon life's way.
until the time that goes down. The name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations. His glory is above the heaven. And who is like you, the Lord our God, who dwell on high, from the rising of sun till the time that goes down. The name of the Lord shall be praised. Mine, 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 Jesus is mine. My Mary, Mary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, and He is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm very fine, when I'm cherry. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, and He is mine. Every verse in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust in His word divine. Oh, every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I trust in His word divine. Oh, every promise in the Bible is mine. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day. This is the day that the Lord has made. The joy is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. Its joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, there is a dance there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus, there is a dance there. This is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. This is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, there is a dance there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus, there is a dance there. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. In the castle of your heart. In the castle of your heart. Love is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, there is a dance there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus, there is a dance there. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost, the fire that's giving me life, giving me life, it's giving me life. That's the Holy Ghost, the fire that's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, pumping up sand, pumping up sand, pumping up sand. It's all over me, oh, pumping up sand. Jesus, pumping up sand. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 hallelujah,
that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Empress God, ang tao sa maminamahal, ang pagpuri ng masayang awit na sa ating pinakamalapay Jesus, at tabi tuloy na sa ating pagkawain maminamahal, at tabi dadako na sa ating mamalmanin na awitin, tabi dadalhin po ang mga kapatid, the beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Empress God, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago po tayo magpatuloy po sa ating pong pagpupuri, mga minamahal, tayo po muli ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Ating pong hingin ang habag ng ating dakilang Diyos na tayo po ay samahan sa ating pong pagpupuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O rin kayo na mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo, ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa patuloy na pagbibigay mo po sa amin ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pong mga pagkukulang, maging sa aming mga kahinaan sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon, bawat papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo, na kumilos ka po sa aming kalagitnaan, umalapit noon iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. O mahal na Panginoon, mahabag ka sa bawat sa amin, puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu, at sa makapangyarang pangalan na aming pinakamamalapay sa Kristo, aming sama-samang pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw lamang, O Diyos, ang pupibigin ko. Sa iyo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa iyo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa iyo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa iyo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Dakilaan pag-ibig mo, runo ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakilaan habag mo, dahil sa mga sugat mo
magpakailanman. Ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako. Pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo. At sa langit na tahanan, ako'y kasama mo. Dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, nagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan. At sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Dakila ang pag-ibig mo. Truno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dati ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan.
naging alipin na libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati ako magkasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sanlibutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, sinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, napakabuti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako
sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Ikaw ang lagi kong kausap, ikaw ang laging tinatawag, gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay na kaibigan, ito ang puso kalooban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa na. O Kristo, Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulong-gulong? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo. Ikaw ang lagi kong kausap, ikaw ang laging tinatawag, gabay ka ng bawat pangarap, lakas ng bawat pagsisikap. Ikaw ang tunay na kaibigan, ginto ang puso kalooban. Ngunit hindi lahat ay may alam na Kristo ang iyong pangalan. O Kristo, Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa na. O Kristo, Kristo, kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulong-gulong? Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, O Kristo, O Kristo. Bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba,
Anong dapat gawin? Kami tulungan mo, Kristo. O Kristo, Kristo, bakit minsan ka lang nakikilala? Kapag nakadama ng dusa't pangamba, tinatawagan ka, sana'y maawa ka, O Kristo, O Kristo. Kulang pa ba ang pag-ibig na dulot mo? Bakit ba ang mundo ngayon'y gulong-gulong? Anong dapat gawin? Tulungan mo, O Kristo. Kita'y sasabihin at lagi kang pupurihin. Ang salita mo'y ilawan, naliwanag sa aking paanan. Buhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y magkapaybaan. Binigyan mo ng katiyakan. Niligtas sa kapahamakan. Kung iisipin ko lahat, ang iyong mga buhay na iyong ibinigay ay hindi ko
Iligtas sa kapahamakan. Buhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Iligtas sa kapahamakan. Buhat na kita'y matagpuan. Buhay ko'y may kapayapaan. Binigyan mo ng katiyakan. Iligtas sa kapahamakan. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o bundok. Hindi ako natatakot pagkat siya'y lagi nakahandog. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang bibig, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalo ko sa hinagpis, si Jesus na rin ang pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang naasahan ko pa rin ay siya. Kung ano na Kanyang minamahal, mga ibon pinapatubayan, tila lupa yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man
mananatili kailanpaman. Walang karamdaman o kapinhatian ang kagalakan at kapayapaan ay langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahirin kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang iwanan, hindi nasasakit, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan, ginto, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, puno ng bigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang makahiran kahit sino ka man. Yan kay buti mo, aking
Panginoon. May pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko, iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurin pagsambay alay sa'yo. Aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, basang ko. Kaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y
nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa'yo ay natambong. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aming buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman.
stream of His hand, just a stream of His grace, from the rising of the sun until it's going down. Of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down. Of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all the servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down, the same, the Lord's name is to be praised. Rising of the sun until it's going down, of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all the servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Cause Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't prepared. Ooh, I put a lot of grace of mine, they gonna have a peace of mind. But I never had a thing that I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I bet you getting just a bit tired of falling around. Well, you try to laugh your way to life, but you got to wow. Why not try the Lord today? Just ask Him in your hardest day, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, put your hand in the hand of the man who stilled the water. Put your hand in the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Or put your hand in the hand of the man who filled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. So take a look at yourself
you can look at the eyes differently by putting your hand on your hand in the hand of Galilee. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat purihin ka o Diyos, walang kasindakilaan, pag-ibig mo Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, napakabuti mo sa amin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo, dakilang pasasalamat ang ihahandog sa iyo. Minsan ako'y nalulungkot, nasarapan at natakot sa aking paglalakbay, ngunit ang pag-ibig mo kailan malapit na pa. Dakilang masasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka o Diyos, walang kasindakilaang pag-ibig mo Jesus. Para sa iyo ang aking awitin, buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang patutunguhan, subalit nang makilala ko na ang katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, tulog mo'y masaganang buhay, dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka o Diyos, walang kasindakilaan, pag-ibig mo Jesus. Para sa iyo ang aming awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaturan, at doon ay di na luluhan, papahinga ang luha sa ating mga mata. Kung kay lapit ng mangyari, at bago maging muli, kaya sa alungtan dapin, at sa araw yun tayo'y nakapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda, masando at naroon siya, liwanag niyang tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda, masdan mo at naroon siya, liwanag niya tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Isus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama,
natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Pagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwansin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, that's bubbling up inside. Always bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na napakasarap umawit. Magpuri sa ating dakilang Diyos, lalo na taglay natin ang kagalakan na talagang nandyan ang umaapaw na ating kagalakan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos sa kahabagan, sa privilege na muli na tayo, bawat isa ay tinipon ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang isang mapagbalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida,
at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, purihin ang ating dakilang Diyos at pagpalain kayo, mga minamahal, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, isang magpagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 26 ng talatay 7, ang sabi dito mga minamahal, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat na iyong kagilagilalas na gawa. Praise the Lord, hallelujah, na talagang napakahalaga na ating maiparinig mga minamahal ang tinig ng pagpapasalamat mga minamahal na talagang ating maisaysay ang kanyang kagilagilalas na gawa na talagang napakaraming gawa ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen. At yan po ay ating dapat ipagpasalamat. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod mga minamahal na mga magpapasalamat, mga minamahal, atin pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved sister Marivic Amaro at atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother John Noel Braganza at ang panghuli po atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Susan Nodado. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo ay nasa midweek worship mga minamahal at limited ang ating oras at mayroon po tayong maximum po na 7 minutes mga minamahal upang bawat isa ay mabigyan ng pagkakataon mga minamahal at sa mga nabanggit na pangalan mangyari na tayo po ay dumako na po dito sa harapan upang tuloy-tuloy po at may kaayusan ang ating pananambahan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ating formal na pong buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Marivic Amaro. Praise the Lord, hallelujah. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagluluwalhati, pagsamba ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal. Beloved Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga turo at aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lino C. Almeida at ganun din po sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, sa buong family Almeida Churchins at ganun din po sa mga beloved workers, sa mga beloved elders at ganun din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y nagpapaabot ng pasalamat, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesukristo, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo, mga minamahal. Sapagat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, napakalaking minahan po sa dako po ng Kuto, Masilok, Sambales po, mga minamahal. Doon po ako pinanganak, mga minamahal, almost 30 years po
bago po ako napunta dito po sa San Carlos, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, meron din po akong reliyon na namulatan, mga minamahal. Subalit, ang aking namulatan na reliyon, mga minamahal, wala pong pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Naroon pa rin po kami sa mga karamdaman, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, may taglay na rin po akong karamdaman na migraine, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, pag sinusumpong po ito, mga minamahal, ay parang nabibiyak po ito, mga minamahal. Ito po taglay-taglay ko po, mga minamahal. At ganoon din po sa aking mga bisyo, mga minamahal, sapagkat maaga rin po ako na barkada, mga minamahal. Natuto na rin po akong minom ng alak, mga minamahal. Pagitid ng marijuana, mga minamahal. Lahat ng klase ng isang tao, mga minamahal, mga bisyo, mga minamahal, sa akin na po, mga minamahal. Wala pong pagbabago, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Meron po akong kapatid, mga minamahal, na siya pong nauna sa ministeryo pong ito na nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po, mga minamahal, ang nagbahagi sa akin sa gawain ito, mga minamahal. Ninayahan po ako ng overnight prayer po, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Unang pasok ka pa lang sa pintuan, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, ay naramdaman ko na po ang malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Nung ako po ay umupo sa gitna, mga minamahal, sapagkat nag-aawitan na po ang lahat ng mga awit, mga minamahal. Nandun po ako sa gitna, mga minamahal. Ako po ay sumasabay sa pagpupuri, mga minamahal. Bigla po ang may lumabas na luha sa aking mata, mga minamahal. Ito po hindi ko po mapigilan, mga minamahal, sapagkat ganito pala ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang naramdaman ko po, mga minamahal, isang kagalakan sa aking puso, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ay pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako'y galing pumunta sa harapan, mga minamahal, at tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pag-aang ko po, mga minamahal, nang ako'y umuwi, mga minamahal, naroon po ang aking kagalakan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ko sa daanan, mga minamahal, nandun po ang kagalakan ko sa kanila, mga minamahal. Yung po ako'y nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, 3 beses, mga minamahal, sapagkat ang aking kagalakan ay sa pagpupuri, mga minamahal. Doon ko po naramdaman ang pag-ibig ng Diyos sa aking buhay. Alam niyo po, mga minamahal, yung bisyo ko po, mga minamahal, at karamdaman ko po, mga minamahal. Ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Hanggang sa oras po, mga minamahal, ako po ay nagpapatuloy sa dakilang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay totoo, mga minamahal. Totoo, mga minamahal, sapagkat nararamdaman ko po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay nagpapagaling ng karamdaman at nagbabago ng buhay. Amen. Praise the Ganon din Lord. po nag-aayos ng buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang kagalakan at kapayapaan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, na kung ating ilagak, kung ating taus-puso, mga minamahal, na talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Talagang kakaiba, iba talaga ang ating mararamdaman at ang ating mararanasan ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos sa ating beloved kapatid, na talagang tunay na binago ng ating dakilang Diyos, na wala na yung mga dating buhay, dahil ang sabi nga na kaya't
Kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga dating bagay ay wala na, mga minamahal. Narito sila ay pawang mga bago na. Amen. Kaya sa ating buhay na bawat isa na narito ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na tayo ay binago ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Maribik Amaro, at sundan siya ng ating beloved brother John Noel Braganza. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpapabot ng tubling paggalang, pagbati sa ating beloved ang Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga beloved children, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga beloved na manggagawa, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang mahal na anak, higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise God, sapagkat dati-rati din po mga minamahal, andyan po na bat-bat po kami ng karamdaman ng buong sambahayan. Hallelujah. Subalit, sadya po napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise God, sapagkat isa rin po kaming natawag sa kongregasyon na ito, mga minamahal, yung mga karamdaman pong yan, mga minamahal, na grabe na po, hallelujah, subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan po na unti-unti pong pinagaling ang mga karamdaman na yan. Hallelujah, praise Amen. God. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po, gusto ko rin pong sariwat pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang kabutihan niya sa aking buhay, sapagkat dati-rati din po mga minamahal, andyan po na mayroon na rin po akong UTI, naakit na rin po ito mga minamahal, sapagkat grabe na po, dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makakilos, halos ganun din po, hindi ako makabangon mga minamahal. Subalit, ito po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Sa Amen. praise Hallelujah. God, sa pangkalahatan panalangin ng ating beloved and honorable pastor, mga minamahal, hallelujah, praise God. Hanggang ngayon, magpasa hanggang ngayon, taglay ko po ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na sa kahabagan lamang po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga bagay na yan. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na sa pag-iingat niya sa aking beloved na anak. Andyan mo patnubay, paggabay na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na lahat ng mga pagpapalat biyaya niya sa amin, magmula pinansyal, pisikal, at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapuri at pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Maribik Amaro sa kanyang buhay. At pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos. At ang kanyang salita, mga minamahal, ay naabot tayo ng kanyang banal na salita na talagang sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na talagang kung ating titignan, mga minamahal, ito ang utos ng ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating dakilang Diyos na ituro ninyo sa kanila na ganapin ang lahat ng mga bagay na iniuutos. Ito ay iniutos talagang ibinahagi ng mga apostol. Nung wala na ang mga apostol, nandiyan ang mga ginamit na propeta, nandiyan ang ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, at nakarating hanggang dito sa San Carlos, mga minamahal, na itinuro sa bawat isa sa atin. Amen. Itinuro ang lahat ng bagay na tinuro sa atin, na tayo ay dumalo 3 times a week. Itinuro na tayo ay talagang
may kabanalan. At nung ginawa natin mga minamahal yan, ay lahat tayo ay nakinabang. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal, talagang walang kalugihan sa pagsunod sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Noel Braganza at sundan po siya ng ating beloved sister Susan Nodado. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagdadakil at paluwalhati ay naku lang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ng dobleg paggalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeda, at po inaalala mga turot aral natin beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa ating mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran. Ako ay umbati na po ng isang magandang hapon po sa inyong lahat. Amen. Praise Lord. Ako ay unang-una nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan nga po na ako ay binigyan niya ng pagkakataon na ipahayag pasalamatan ng kanyang mga dakilang gawa. Amen. Praise Lord. Ako ay unang-una nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niya ng pag-iingat sa akin sa pagbahay po dito sa ating banal na sambahan. Hallelujah. At ako ay nagpapasalamat na diyan nga po na ako pinagkalooban ng isang service mga minamahal. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagpapala. Patuloy niyo po ako po ay ginagamit bilang isang manunugtog sa kanyang banal na basan. Amen. Praise Lord. Ako ay nagpapasalamat sa araw-araw na kalakasan ng kanyang pinagkakaloob sa akin. Hallelujah, hallelujah. At ako ay nagpapasalamat sa lahat-lahat ng pagpapalang pinansyal, higit-higit sa pagpapalang spiritual. Nga dito na lang po ang pagpapasalamat at pagdadakila ay naku lang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At God bless po sa ating beloved Brother John Noel Braganza sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na bagamat talagang ang ating beloved kapatid ay talagang nasa unang gagaling pa sa ibang bayan ay talagang nandyan ang talagang nagsisikap na talagang dumalo mga minamahal sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil kanyang patuloy na inaalala ang kabutihan, ang mga kagilagilalas na gawa, ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Kaya ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti at ang ating pagsunod sa ating dakilang Diyos ay isa yan mga minamahal sa paggawa ng mabuti. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo na po mga minamahal ay dadako na po sa huling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Susan Nodado. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, praise God. Hallelujah. Ako pinagpupuri, pinakataas, nagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagpo sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Po sa ating ginagalang amala, Pastor Will Estrada Almeda, sa hindi malilimot at turo aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, maging sa kanilang beloved children, sa ating beloved ordained preacher, sa ating beloved kanilang anak, mga minamahal, praise God, hallelujah, sa ating beloved mga elders, praise the Lord, hallelujah. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. Ako napupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, na ako muli ay binigyan ng pagkakataon upang muli pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay sa aking buhay. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, bilang kabataan noon, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na isang mga kalayawan ng kasama mga barkada kung saan pumupunta para lang po mga minamahal, makipagsayawan lang mo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah.
mga yan, mga minamahal yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nang siya aking nakilala. Pinupurit ko din po, pinapasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po dati-rati po mga minamahalan po akong karamdaman ng dysmenorrhea, maging ang aking karamdaman na rayuma mga minamahal. Nandiyan po na yung aking kanimi din noon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dito ko lang po natagpuan po ang kagalingan. Doon nga po mga minamahal yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sana panalangin ating beloved Pastor Will Estrada dahil po isa po tayo mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoon upang makilala sa gawain ito. Praise God, hallelujah. Pinupuri, hindi ko po pinapasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat po sa araw-araw mga minamahal. Diyan po pag-iingat din po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Maging po mga minamahal, minsan po, nandiyan po munti na pa kami na madisgrasya mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, galing po kami ng overnight noon mga minamahal sa dako ng Amoranto noon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi, mga minamahal ang aming sinasakyan na jeep, nandiyan po mga minamahal, napakabilis po niya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Munti na po kami madisgrasya dahil po yung, nandiyan po yung sa harapan po namin na isang sasakyan na kotse po mga minamahal na mabundol po namin mga minamahal. Subalit sa aming pagsambi ng hallelujah, praise the Lord. Dahil nandiyan po na kami ay kinakabahan na rin po mga minamahal, napakabilis po niya, luso ng luso mga minamahal. Subalit niya na pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay na sa pagsambi lang po namin ng aking hipag na hallelujah in Jesus name po mga minamahal, pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal Panginoon Hesus. Ang pagbibigay ay susi ng pagpapala po mga minamahal. Bakit ko po nasabi mga minamahal na nasubukan ko po sa aking buhay mga minamahal ang mga papapala binigay ng mahal na Panginoon. Mga dyan po yung mga papapalang hindi mo inasahan na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Doon na po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal maging binigay po sa amin ng isang negosyo po mga minamahal ng family business po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ni Singko, wala po kami binigay sa bali ang mahal na Panginoon gumamit ng nandiyan ginamit ang mahal na Panginoon ng mga minamahal ng aking mga labuas para kami ay makasama sa business na yan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi po ang aking pinapasalamatan po mga sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po na 3 beses po kami nakakadalo sa kahabagan po ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri ko din pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga papapalang pisikal, material, financial, lagi sa papapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat pagdadakila po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Susan Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang yan ang talagang mga gawa, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na patuloy na pinapakita sa bawat isa sa atin na ang sabi nga na ang mga patutuong yan mga minamahal na bakit ating patuloy na naririnig dahil ang sabi nga sa banal na kasulatan upang bawat isa sa atin ay talagang magkaroon ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa ating pananampalataya mga minamahal na ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan pong tumayo ang bawat isa at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew our spirit within me. Create me a clean heart, O God,
and renew thy spirit within me. Oh, cast me not away in thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah, hallelujah. Huwag mo akong alisin. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Natulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo, gawin mong tapat. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pong samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, hallelujah.
Pag-ukulan ng haba at wagas mong pagsinta, habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karuhan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sutulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sutulang biyaya mo. Habang walang karapat-dapat, pag-ukulan ng habag at wagas mong pagsinta, habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karuhan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sutulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sutulang biyaya mo. Niyakap mo ako sa aking karuhan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karuhan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasa.
karunungan, niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako, hindi kayang tumasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di na mahirap ang kapangalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdudang biyaya mo, Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ka. Salamat sa sukilang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan hindi na mahahalan ang Salamat sa tulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa tulang biyak, O Diyos ng katarungan at Patuloy natin ang pinabalan na presensya natin, mahal na Panginoon. Pabuhatin niyo na ito sa buwan. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord! Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyak, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan hindi na mahirap ang kamanangan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aming mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo. God bless you, choir. Salamat po, Panginoon ko.
sa biyayang ibinibigay mo sa kahit nasa buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hiniling mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang may gaganti ko, ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord. Kumalakpak po tayo, kumalakas sa ating Madam Panginoon. Thank you so much, Brother Jesus. Purihin natin, Madam Panginoon. Talagang napakasarap. Amen. Madarama palagi ang banal na presensya ng ating Madam Panginoon. Maminamahal, yan ang talagang ating masasabing dapat na malaking pasasalamatan sa mga anak ng Diyos. Dito lamang natin masumpungan yan sa totoong iglesia, sa totoong gawain ng ating Diyos na buhay. Amen. Walang hagang pasasalamat ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, at atin pong binabati na may pagmamahal ang ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ganoon din, hallelujah, sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal ang mga kapatiran, datihan at baguhan, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa ating live webcast viewers, at sa ating minamahal ang mga manggagawa, lahat ng ating minamahal mga awit, mga manunugtog, walang hanggang pasasalamat ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos sa Kanya pong patuloy na pagkalinga sa atin. Sa kabila, maminamahal na marami tayong mga pagkukulang, andyan yung ating mga pagkakamali, ngunit siya ay talagang mahabaging Diyos na nagpapatawad. Amen? Patunay po diyan, maminamahal, ay yung ating nararamdaman ang Kanyang napakatamis na presensya. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating malapay at magsabi ng praise the Lord. Ating hinawaan, maminamahal, yung pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Amen. Dahil ang ating pinupuri ay ang ating Diyos. Amen. Dito po sa aklat ng Malakay, atin pong palaging inuulit-ulit na inire-remind ito sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Ang sabi dito sa 3, talatang 7 hanggang 11, even from the days of your father, ye are gone away from mine ordinances and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye said, wherein shall we return? Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye said, wherein ye have robbed me? In tithes and offerings. Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Just 10, bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and poured you out a blessing, that there be not room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast the fruits before the time in the field, saith the Lord of hosts. Ito po, minamahal, ay palagi nating nire-remind. Dahil maayos man nating ipaliwanag, kung hindi natin ito isasagawa, yung napapakinggan natin, hindi natin isasagawa, wala daw pong kwenta. Sabi ng Roma 2:13. Dahil yung ginagawang sakdal ng Diyos ay yung pong nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Pero yung nakikinig at hindi ginagawa yung kanyang pinakikinggan, ang sabi ng banal na kasulatan, naging katulad lamang tayo ng batingaw na umalingaw-ngaw at tinkling grass, sabi ng banal na kasulatan. So, yung ating isang kapatiran diyan sa dako ng Mindanao, medyo pinagpala, nakapagtrabaho ng magandang trabaho sa gobyerno, ay isang paalala sa kanila, nagpatayo ng magandang bahay,
Talagang yung roofing ay napakamahal. Alam naman po natin ngayon yung talagang magara ng mga roof. At halos itong ating bahay, sambahan, halos kalahati dito yung kanilang tahanang itinayo. Nung dumating ang malakas na bagyo, mga minamahal, nagulat ang kanyang beloved husband, nagulat silang mag-asawa dahil isa sila sa tinamaan. Hindi na tinag ang kanilang yung foundation, pero yung bubong, lahat kami na mahal, akala mo talagang nawalis talaga lahat. Walang natitira. Nag-question sila. Bakit nangyari sa kanila? Alam niyo mga minamahal, ang sabi ng ating binasang talata, I will rebuke the devourer for your sake. Aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo, kung kayo, ako, tayo ay tutupad nitong mga utos na ito, na ang pagbibigay, ito po ang susi ng pagpapala at kaya ng Diyos protektahan yung ating pong mga tahanan, ating kabuhayan kapag marunong tayong sumunod. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, nung in-interview ko yung kanyang beloved husband, ang sabi niya, alam niyo kuya, napunta na kasi ang aming lahat ng pagpapala diyan sa pagpapaganda ng aming tahanan. Yung aking beloved wife, hindi na nagbibigay. O, tingnan niyo po. Maliwanag yung sinabi, hindi na nagbibigay. Alam niyo mga minamahal, grabing lumala ng palala ang kanilang sitwasyon dahil dumating na sa punto na ang kanyang mahal na asawang babae, halos ayaw nang dumalo. Sa tingin natin, mga minamahal, kung atin itong babaybayin, itong mga salitang ito, na ating binasa. Ang sabi rito, ang tawag daw sa Kristiyanong hindi nagbibigay ng kalikasapong bahagi tandog ay magnanakaw. Nung sila mga minamahal ay pinagpala, nung sila ay binuhusan ng masaganang pagpapala, wala silang ibang iniisip, ginagawa, kundi ayusin ang kanilang tahanan. Pero ang ating mahal na Panginoon, maminamahal, nagbibigay ng halimbawa, ng mga paalala. Bagyo lang maminamahal, samantalang yung ating mga kapatiran, magkatabi lang sila, marami pong mga bahay doon. Ba't yung kanilang mga tahanan, hindi man lamang nakuhaan ng kahit isang yero? Dahil ang sabi ng ating mahal na Panginoon, walang kakayahan ang Diyos para sawayin yung mga malakas na hangin na yan, yung mga piste ng ating kabuhayan, yung ating mga negosyo, walang kakayahan ng mahal na Panginoon kapag ikaw ay hindi maging matapat sa pagbibigay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung aking kinausap, ang sabi ko, saan ka nung ikay pinagpala? Di ba? Lagi kang nagpapatotoo, lagi kang nandoon sa gawain ng mahal na Panginoon. Ikay pinagpala na, ano nang nangyari? Bakit nasintro na ang isip mo, ang puso mo, diyan sa pagpapagawa ng tahanan mo? Ang ating totoong tahanan ay nasa langit. Hindi yung tahanan na ating ginagawa dito sa lupa. Mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit. Ang pagbibigay ng may katapatan ay pag-iipon ng kayamanan sa langit. Dahil sinabi mismo ng 3:16, 17, 18, mayroon po tayong Book of Remembrance, amen, ng Malakay, amen. Yung Book of Remembrance na yan, parang libreta yan na pagdating doon sa mahal na Panginoon, kayang-kaya ng Diyos, protektahan ka. Ang sabi ko, tingnan mo anong nangyari. Pati ikaw, wala ka nang ganang dumalo. Nanonood lang ng live webcast. Wala namang sinabi na okay na ang manood ng live webcast kahit hindi nadadalo. Ang sabi ng 1 John chapter 1 verse 7, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Fellowship, magkikita-kita, mukhaan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, pati po yung ganang dumalo, pagsasagawa ng kanyang tungkulong spiritual, inalisan. So, totoo ang sinabi ng banal na kasulatan. Wala nang kakayahan ng Diyos, samantalang ang sabi niya, aking sasawayin ang lahat ng mga mananakmal. Hindi sisirain ang iyong mga tinanim sa lupain. Amen. Yung pinundar mo, iingatan ko. Ingatan mo ang aking utos. Amen. Amen. Ye are gone away from mine ordinances, ang sabi ng mahal na Panginoon. Nangaligaw kayo. Nasumpungan mo na, bakit mo iniwanan? Sinubok ka lang. Tinitingnan lang kung talagang hanggang saan yung iyong pagsunod. Kung hanggang pinagpala ka na ba, ay sumunod ka pa rin? Anong sabi ng banal na kasulatan? Sa maliit na bagay, kung ikay mapagkatiwalaan, sa malaking bagay, pagkatiwalaan ka rin.
Kung sa maliit pa lang na bagay, hindi ka na mapagkatiwalaan, ay talagang hindi ka pagkatiwalaan sa malaking bagay. Nagmansyon na nga yung tahanan mo, hindi ka naman dumadalo na. Hindi ka naman nagbibigay na ng ikasampung bahagi tandog. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, sabi ng Galatia 6, 9 at 10, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti dahil aani ka pagdating ng araw. Aanihin mo yung iyong pagtatapat. Nagbibigay ka ng maliit, maliit din ang iyong matatanggap. Nagbigay ka ng malaki, malaki rin ang iyong ibabalik sa iyo. Sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Amen. Amen. Kaya nga, ang tithes and offering na binabanggit dito sa banal na kasulatan, ininterpret ito ng propeta ng Diyos. Ang 20%, yan ay sa minimum na giving sa mga mananampalataya. 10% ikapo at 10% handog. Yan ay maliwanag yan. Sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng ating mahal na Panginoon, gawin ninyo, sundin ninyo, pakinggan din naman ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin yung ikapo. Kaya yung 20% giving, propeta ng Diyos ang nagbigay ng formula. Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, yung 20% ay para lamang sa mga beginner, mga baguhan, kaliligtas lamang. Matagal ka ng Kristiyano, amen, nagpupuntar ka na ng malakihan. Ang ilan ay nagbibigay na ng 30%, 40%. Kaya yung isang kapatiran natin, hinamo ng kanyang partner, ang sabi niya, ate, kung gusto mo pagpalain, dagdagan mo yung iyong binibigay. Gawin mong 30%, gawin mong 40%, gawin mong 50%. Nung sinubukan ng ating mahal na kapatid, alam niyo yung minamahal na ginawa ng ating Diyos. Nagkaroon ng pandemic, nagsarado na lahat, ilan na lang ang perang natitira nila. Ang sabi nga sa kanyang patuto, 10,000 na lang, kuhaan pa ng ikasampung bahagi at handog yun. Isip-isipin mo, nag-pandemic, nagbukas ng panibagong negosyo. Nagpaisip ang malap ng panibagong negosyo. Alam niyo maminamahal, tumubo ang kanyang negosyo na yan. Ang sabi nila, hindi na sila makaahon. Dahil yung kanilang tinitirhan na apartment ay napakamahal, napakalaki. Pero ang ating Diyos ay kaya, may kakayahan. Amen. Kung ikay maging matapat, kung ako at tayo'y maging matapat, may kakayahan ang ating Diyos na magpala sa atin. Yung inyong narinig kanina ang patuto, yung huling patuto, ang sabi nila, yung aming family business, hindi kami makatatag o hindi kami makapanatili dahil ang pamilya nila, malaking pamilya, ang dami nila. Pero ang sabi nila, totoo ang pagbibigay, ang susi ng pagpapala. Sabi nga nila, maminamahal, naiwan yung pambayad na pera nila doon sa kanilang order. Hindi basta-bastang halaga, napakalaking halaga. Pero ang sabi ng nakapulot, andito yung pera, nakasabit sa tricycle ko, kunin ninyo ito, alam ko sa inyo ito. Imagine, maminamahal, kung hindi sila naging matapat, laking halaga na. Magkano yun? 400,000? 600,000? Gaano kalaki yun? Tinawagan sila at pinakuha yung pera. Ganun ang Diyos, mag-ingat. Amen. Ganun ang Diyos, magpala. Kaya nga sabi nila, mula na nung kami naging matapat sa mga bagay na ito, nakita namin, sumasa amin ang mahal na Panginoon. Pinagpala ang aming lakad. Pinagpala ang aming mga negosyo. Kaya maminamahal, hindi tayo suntok sa buwan, nanununtok sa buwan o suntok sa hangin. Tayo po'y nangangaral na talagang mayroon pong katuturan, mayroon pong talagang pruiba at may ebidensya na sa ating pagtatapat na ito, maminamahal, tapat din ang Diyos na kayang ibabalik sa atin at hindi tayo manghihinayang. Talagang proven na po yan. Kapag atin pong ginagawa na, huwag lamang na tayo ngayon ay gustong magbigay dahil naunawaan natin, sa sunod ay hindi na, consistent po, tuloy-tuloy. Huwag nang lumiban, huwag nang bawasan, bagkus dadagdagan at dadagdagan pa. Sister Edna ko, ang sabi niya nung ako'y naging matapat, nagkakanduling-duling ako ng mga dolyar dumating sa akin sa kasaganaan, mga minamahal na ibinalik ng mahal na Panginoon sa kanya nung siya'y naging matapat yan sa Metro Manila. Kaya hindi po kami nagsasalita dito para bubulahin ang lahat, para i-encourage ang lahat na magbigay lamang. Kung hindi, may pruiba tayo at may ebidensya. Itong ating pangangaral sa pagbibigay, ito'y totoo.
Dahil lahat ng ating sinasabi dito sa banal na pulpito, may katotohanan at walang kasinungalingan. Kaya pagpalain po tayong lahat, kung tayo naging masunurin, alam na po natin ang formula sa bawat 1,200. Sabi nung Sunday night exhortation, maminamahal, hindi after ng mahal na pa yun ang 200 mo. Ang after ng mahal na pa yun yung katapatan mo. Sa bawat 10,000, 2,000, pinaka-minimum po yan. Pero the more you give, the more you will be blessed. Pagdadagdagan mo pa ng dagdagan yung pagbibigay mo, hindi lamang nag-stick doon sa 20%, lalo kang pasaganain, pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved brother Saldi D. Guzman upang ipagpipigay.
buhay. At sa mga sandaling ito, hilingin ko po tayong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dalhin natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved elder, Brother G.R. Sirapika. Palakpakan natin ng malakas ang ating malaman. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos mo minamahal. Tayo po muna yung manalangin mga minamahal. Hallelujah. Ako po dakilang pagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ang pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Sa unang pagluhod, pananalangin namin naggalang mala Pastor Will Estrada Almeida, mala Panginoon. Hallelujah, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, mala Panginoon sa araw na ito. Mala Panginoon, kami pinagkatimpun-tipon mo, mala Panginoon, upang ikay aming malaya, masamba sa buong Espiritu at katotohanan, mala Panginoon sa iyong paglangis, mala Panginoon sa yugto, mala Panginoon ang pananambahan, mala Panginoon ang lilimag din nila po ng mga awit, mala Panginoon naging daluyan, naging napakatamis at banal na presensya, mala Panginoon, hallelujah sa mga oras na ito, mala Panginoon, hallelujah, hindi mo po kami karapat dapat, mala Panginoon, patawari ka, bagano po kami, mala Panginoon, hallelujah sa mga pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang sa mga kami nasumpungan, mala Panginoon sa aming karumihan, mala Panginoon, patawari kami, pagkalinisin, mala Panginoon ng banal na dugo na umabog sa krus ng Kalbaryo, mala Panginoon, hallelujah, narito po Panginoon ang panglingkod sa ganang akin, wala po akong magagawa sa ilawang ko umaasa at abag kapangyarihan, mala Panginoon, ikaw nawa maglagay, mala Panginoon na mga kataga, mala Panginoon sa aking mga labi, angkop sa pangailangan, mala Panginoon ang bawat isa sa amin, mala Panginoon sa iyong makapangyarihan pangalan, aming pinakamamala pa Jesus sa unang pagluhod pananalangin, naming nagala mala Pastor Will Estrada Almeida sa makapangyarihan pangalan ni Jesus, sama-sama naming sinasaway lahat mga demonyo balagi ko na dang sa aming kalagitan, cast out, cast out, cast out, in Jesus' name, amen. Praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, ako muna nagpapabot, mga minamahal ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Dable paggalag, pagrespeto po, mga minamahal sa ating ginagalang mga pastor. Will Estrada Almeida, ganun din po sa mga turo at aral, mga minamahal. Hallelujah. Niniwan po ng ating assistant, Pastor Lina si Almeida at sa kanila po mga beloved children, mga manugang, mga apo, mga minamahal sa inyong lahat, mga minamahal, bago manudatihan, mga minamahal sa kapwa kumawit, sa ating mga bisita, mga minamahal sa mga aking kapwa mga aral, mga minamahal, hallelujah, magiging po mga minamahal, hallelujah, sa nangasiwa sa lugar nito, mga minamahal sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Henir, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, Ate Vines, mga minamahal, hallelujah, sa mga nanonood, mga minamahal sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ng malakas ang ating dakilang Diyos. Malahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Napakabilis po, mga minamahal, ang ating oras, mga minamahal. Dahil ang ating pag-uusapan, mga minamahal, hallelujah, sa araw na ito, mga minamahal, ang ating topic, mga minamahal, hallelujah, maging mapagbantay, mga minamahal. Maging mapagbantay, yan po ang ating topic sa araw na ito, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang ating binabantayan, mga minamahal, bilang nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, ang ating pakikipagbakang espiritual, mga minamahal. Hallelujah, kung nasaan na kaya, mga minamahal, hallelujah, ang ating espiritual na pananampalataya o pagkakatiwala, mga minamahal, hallelujah, o sa bawat gawa natin, mga minamahal, o sa bawat pagtitiis natin, mga minamahal, kung ito ba, mga minamahal, ay ating nababantayan, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, sabi nga mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos, sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, ang hallelujah, dumarating, mga minamahal, na madali, mga minamahal, sabi nga, hawakan nating matibay ang putong na nasa atin, mga minamahal, na pinagkaloob, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, buhat, mga minamahal, nung tayo'y nabautismuhan at nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon. Basahin po muna natin, mga minamahal, ang pambungad na talata, mga minamahal, dito po sa Apokalipsis ni Juan, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 11. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata po ay 3, ang bersikulo po ay 11, ganito pong pagkasabi, ako'y dumarating na madali, ang hawakan mong matibay ang nasa iyo, upang huwag kunin ng sino man ang iyong putong. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. God bless you po sa ating Bible reading. Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magpala sa kanyang banal na salita. Ako'y dumarating na madali, panghawakan mo matibay ang nasa iyo, upang wag kunin ng sino man ang iyong puto, mga minamahal.
Sino po, mga minamahal, hallelujah, ang pinagsasabihan sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hallelujah. Sino po, mga minamahal, ang pinagsasabihin sa banal na kasulatan, mga minamahal? Tayo po, mga minamahal, na nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal. Dumaan ang mga maraming taon, mga minamahal, mula mga minamahal itatag ng ating dakilang Diyos ang ating banal na gawain, mga minamahal. Mula nung tinawag ng ating dakilang Diyos ang ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Marami ang nabautismuhan, mga minamahal. Marami ang naglingkod, mga minamahal. Hallelujah. Subalit dumaan ang taon, mga minamahal. Dumating, mga minamahal, hallelujah, sa isang Kristiyano, mga minamahal, napabayaan na, mga minamahal, ang pagkikipagrelasyon sa mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hindi na nabantayan, mga minamahal, ang kanilang pakikipagbagang espiritual, mga minamahal, nakalimutan na, mga minamahal, kung paano sila pinagpala, kung paano sila pinagaling, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Hindi nila nabantayan, mga minamahal. Kaya sabi sa ating nabasa, mga minamahal, hallelujah, bantayan daw po natin, mga minamahal, ang ating mga putong, ang ating mga pagkatawag, ang pananampalataya sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil ang ating kaaway ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, gagawa ng kaparaanan yan, mga minamahal, upang kunin ang putong o pananampalataya, paniniwala, paglilingkod natin ng may katapatan sa Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang kaaway, mga minamahal, hallelujah, hindi niya binabantayan, mga minamahal, yung gumagawa ng masama, mga minamahal, dahil alam niya, mga minamahal, sa kanya yan, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, na nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, mayroong pagtitiis, mga minamahal, sabi sa ating nabasa, mga minamahal, ingatan daw po natin, matibay, mga minamahal. Bantayan natin, mga minamahal, ang ating pagkatawag, mga minamahal. Hallelujah, dahil ang ating topic maging mapagbantay, mapagmatyag, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang panahon, mga minamahal, na ating ginagalawan, mga minamahal, hallelujah, kung ating titignan, mga minamahal, tumingin ka sa labas, mga minamahal, parang napakaganda, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa ating kapaligiran, mga minamahal, hallelujah, sa iba't ibang dako, mga minamahal, grabe na ang nangyayari, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, darating ang araw, mga minamahal, marami ang manlalamig, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Huwag nawa tayo mahulog sa kamay, mga minamahal, hallelujah, ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng mahal na Panginoon Hesus. Tulad ng sanga, mga minamahal, na tinutukoy sa isang puno, mga minamahal, hallelujah. Kapag wala ka na doon sa sanga, mga minamahal, kapag ikaw na ay natuyo, mga minamahal, ng yung sanga na kinakapitan, hallelujah, tayo ang mga dahon, mga minamahal, kapag ikaw na ay natuyo, mauhulog ka na lamang, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang tinutumpok po dyan, mga minamahal, mauhulog ka na, mga minamahal, hallelujah, sa gawa, mga minamahal, hallelujah, o sa patibong ng kaaway, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, kaya maging mapagbantay po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Bakit, mga minamahal? Hallelujah. Kahit segundo ng orasan, mga minamahal, o bago pumatak, mga minamahal, yung napakalaki, mga minamahal, ng orasan, mga minamahal. Hallelujah. Kapag nakakita ng kahit napakaliit na butas, mga minamahal, na hallelujah, na iyong kahinaan, mga minamahal, diyan papasok ang kaaway, mga minamahal. Hallelujah. Dahil, mga minamahal, hallelujah, aling galit, mga minamahal, ng dyablo, mga minamahal, hallelujah, sa pagkaalam niya, mga minamahal, kunting panahon na lamang, mga minamahal, mayroon siya, mga minamahal. Kaya ginagawa niya ang lahat, mga minamahal, upang ang mga totoong naglilingkod, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ay mawalay at mapunta sa Kanya, mga minamahal. Kapag nawalay po tayo, o mga minamahal, nahulog po tayo sa patibong, mga minamahal, ng kaaway, mga minamahal, dahil ang nakasulat sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, babalik ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sa hindi natin nangalalaman, maging ang ating isipan, mga minamahal, maging ang mga anghel sa langit, mga minamahal, walang nakakaalam,
mga minamahal. Kaya sabi sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, dapat mga minamahal, tayo na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, na lagi nating naririnig, dekada ilang taon na, magpi-50 years na, mga minamahal, ipinangaral ng ating ginagalang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, na ang gawain ito, mga minamahal, ay nasa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, na may matapang pag-ibig na pangangaral, mga minamahal, upang ang lahat ng kinapal ay lumapit pumunta dito, mga minamahal, upang mga minamahal, magmana ng buhay na walang hanggan. Lahat magsabing, praise the Lord. Maging mapagbantay, mga minamahal. Tignan niyo po ang galit ng kaaway. Alam niya na talaga, mga minamahal. Hallelujah, dahil batid niya, mga minamahal, na ang pagparito, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ay nangyayari na, mga minamahal. Hallelujah, nung nagtanong mga minamahal, hallelujah, ang mga 12, mga minamahal, ano kaya, ang mga tanda, mga minamahal, sabi ng 12, mga minamahal, nagtanong sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang babalik ang mahal na Panginoon, mga minamahal, marami, mga minamahal, ito ay nangyayari na, mga minamahal, sa iba't ibang dako, mga minamahal. Basahin po muna natin ang Apokalipsis, hallelujah, ni Juan 12:12. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 12, versikulo 12, ganito po ang nakasulat, kaya't mga galak kayo, o mga langit, at kayong nagsisitahan dyan sa aba ng lupa at ng dagat, sapagkat ang diablo'y bumaba sa inyo na may malaking galit, sapagkat alam niya na konting lamang panahon na mayroong siya. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaunting panahon na lamang, mga minamahal, hallelujah, ang pagkaalam, mga minamahal, ng diablo, ang kaaway si Satanas, mga minamahal. Hallelujah. Siya, mga minamahal, hallelujah, na alam niya, mga minamahal, na konting panahon na lamang mayroon siya, mga minamahal, upang guluhin, mga minamahal, tayo, mga minamahal, na nandito sa ibabaw ng mundo, mga minamahal, na naglilingkod at nagtatapat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Guguluhin niya tayo, mga minamahal. Kaya't magkaroon tayo, mga minamahal, hallelujah, sa ating sarili, mga minamahal, na maging mapagbantay na Kristiyano, mga minamahal. Kahit maliit, mga minamahal, na kasalanan sa harapan ng ating dakilang Diyos ay kasalanan. Kahit napakaliit na kasalanan, umalaki o singliit lamang ng butil ng mustasa, mga minamahal, hallelujah, alam na ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, na yan ay kasalanan. Diyan siya, hallelujah, hallelujah, diyan siya papasok, mga minamahal, hallelujah, sa napakaliit na butas na gawa ng kaaway, mga minamahal, na kanyang patibong, mga minamahal. Papasok yan, mga minamahal. Papasok sa atin, mga minamahal. Hallelujah, kung tayo ay naging mapagpabaya, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, madadaya at madadataya tayo ng kaaway, mga minamahal. Kaya mayroon pong banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, na nagpapaunawa, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na itong lahat ng nakasulat dito, mga minamahal, ikinasiyahan ng ating dakilang Diyos para, mga minamahal, hallelujah, ang isang Kristiyano ay maging matatag, mga minamahal, maging matibay, mga minamahal, na gawing kalasag, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, gawin nating kalasag ang ating paglilingkod at pananampalataya sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, tignan niyo po, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, hallelujah. Isang taong makasalanan, mga minamahal. Hallelujah, hindi masukat ang kanyang kasalanan, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit, pinili pa rin siya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, bagamat ikaw ay may pangdinig, mga minamahal, subalit, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal, ikaw ay bingi, mga minamahal. Mahirap paniwalaan, mga minamahal. Mahirap paniwalaan ni Apostol Pablo, mahirap paniwalaan ng mga tao si Apostol Pablo dahil dating, hallelujah, taga-usig, mga minamahal, hallelujah, sa gawain ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya, ano ang mainit na pinangangaral ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, mga minamahal. Ganon din ang ating ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na lahat ng nabibigat ang lubha, mga minamahal, lalo sa may mga karamdaman, adik, mga minamahal, lumapit sa gawain ito dahil dito ang totoong Diyos na buhay na nagbabago at nagpapagaling, mga minamahal. Huwag kayong padaya. Sabi ng ating ginagalang Malapastor Will Estrada Almeida, huwag kayong padaya ninuman.
mga minamahal. Kaya sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal sa Batang Galasa, siya is shiti, mga minamahal. Hallelujah. Huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi napabibiro sapagkat ang lahat na iasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Mga minamahal, nakita, mga minamahal ni Apostol Pablo, mga minamahal. Hallelujah, sa kanyang mga inaaralan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, na ganun-ganun na lamang ang kanilang pakinig, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay. Sila ay nakikinig, mga minamahal, subalit, mga minamahal, paglisan nila sa lugar, mga minamahal, ganun na lamang, mga minamahal. Parang wala, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabe, mga minamahal, kung mangaral si Apostol Pablo. Grabe, mga minamahal, hali kung mangaral ang ating ginagalang mga pastor, mga minamahal, sa huling kapanahonan na ito, mga minamahal. Dahil ang ating ginagalang mga pastor, Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, grabe ang pag-aayuno, mga minamahal. Kaya ganun na lamang, mga minamahal, hallelujah, ang ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, na sa bawat panalangin, mga minamahal, ng propeta ng kanyang nilangisan, mga minamahal, hallelujah, ang katugunan, mga minamahal, hallelujah, ay nakakaabot sa trono, biyaya sa kalangitan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Isingit po natin ang isang patutuo, mga minamahal. Yung namatay na nakapunta sa langit, mga minamahal. Hallelujah. Nung siya ay nakapunta sa langit, mga minamahal, nakita niya, mga minamahal, habang nakaluhod ang ating ginagalang malapastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, habang itinataas ng ating ginagalang malapastor ang kanyang dalawang kamay, mga minamahal, sa pananalangin, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, nung namatay na nakapunta sa langit, mga minamahal, na pinabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, nakita ko ang ating ginagalang malapastor Will Estrada Almeida, na hallelujah, na habang itinatas niya ang kanyang kamay, mga minamahal, humahaba hanggang langit. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang panalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, nakakarating sa luklugang biyaya, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, hallelujah, sa ating talata ito, mga minamahal, sa Galacia 6:7, mga minamahal, na pangaral nating ginagalang saan ni Apostol Pablo, mga minamahal, na itinuro sa ating kapanahunan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na ipinangaral, mga minamahal, ipinagsabi, mga minamahal, sa lahat ng kinapal, mga minamahal, lalong-lalo na tayo na mga totoong Kristiyano, mga minamahal, na hallelujah, na kinalugdan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang makakinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ang nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, lumalago ang ating pananampalataya, mga minamahal, kaya huwag natin pabayaan, mga minamahal, hallelujah, dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, huwag kayong padaya, mga minamahal. Dahil minamahal, ang galaiti, mga minamahal, ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, ay grabe na, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah. Grabe nga, mga minamahal, hallelujah. Ang diablo, mga minamahal, parang leon, mga minamahal. Kakagatin niya tayo, mga minamahal, hallelujah, na gumagala yan, mga minamahal, milya-milya, mga minamahal. Kapag, mga minamahal, may gumawa, mga minamahal, hallelujah, o napagbigyan na kahinaan, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, ang diablo, mga minamahal, na parang liyong umuungal, mga minamahal, hallelujah, na yan, nandyan, mga minamahal, gumagala yan, mga minamahal, mapupunta siya sa iyo kaagad, kahit napakalayo niya, mga minamahal. Kahit milya-milya ang kanyang layo, mga minamahal, hallelujah, kapag ikaw ay gumawa ng kasalanan o napagbigyan mo ang kasalanan, mga minamahal, nandyan kaagad siya na parang bula sa iyong harapan. Mga minamahal, didiinan ka, mga minamahal, tutuksuin ka para gumawa ng kasalanan. Mga minamahal, lahat magsabing praise the Lord. Kaya maging tayo ay mapagbantay, mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang pagparito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, walang nakakaalam kahit sino man, mga minamahal. Paano na lang, mga minamahal, hallelujah, na pagbigyan natin ang kasalanan, mga minamahal, bumalik kaagad ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tanungin natin ang ating sarili, makakasama pa ba tayo sa rapture? O makakasama pa ba tayo, mga minamahal, na salubungin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal? Hallelujah. Mahal na Panginoon lang ang nakakaalam, mga minamahal, sa ganang ating wala po tayong magagawa. Subalit, Biblia ang nagsasabi, kapag naabutan ka ng kasalanan, mga minamahal, nahulog ka sa kamay, mga minamahal, ng mapagpalang Diyos na buhay, mga minamahal, mapupunta ka sa dagatang apoy, mga minamahal. Lahat magsabing praise the Lord. Basahin po muna natin ang unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 8. Amen. Praise the Lord.
Dito po sa aklat ng unang Pedro, ang kabanata po ay 5, ang bersikulo po ay 8, ganito po ang pagkasabi. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang iyong kalaban na dyablo na gaya ng liwang umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Amen. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal sa ating dakilang Diyos. Lahat, amen, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord, mga minamahal. Kayo'y hallelujah. Sabi ni Pedro, mga minamahal, kayo'y maging mapagpigil, mga minamahal. Kapag ang kasalanan nandyan na, mga minamahal, pigilan na natin kagad ang ating sarili, mga minamahal. Pigilan na natin, mga minamahal, upang hindi pa, mga minamahal, hallelujah, lumapit sa atin ang gawang kasalanan, upang hindi pa lumaki, mga minamahal. Dahil pagdating natin sa langit, mga minamahal, titimbangin ng mahal na Panginoon ang kasalanan, mga minamahal, hallelujah, at ang mabuting gawa na iyong ginawa dito sa lupa, mga minamahal. Labanan nating masikap, mga minamahal, bantayan natin, mga minamahal, magkaroon tayo ng pagpipigil, mga minamahal, sa ating sarili, mga minamahal. Dahil malaki ang nagagawa ng panalangin, mga minamahal, kapag ikaw ay lumalapit sa ating dakilang Diyos, lagi, mga minamahal, nananalangin, mga minamahal, hallelujah, nagkakaroon ka ng pagpipigil, mga minamahal, nagkakaroon ka, mga minamahal, hallelujah, ng kapangyarihan na nagbubuha sa ating dakilang Diyos. Kapag ang kasalanan nandyan na, mga minamahal, hallelujah, humingi ka kaagad ng tawad sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, at tumawag ka sa mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, si Jeremias, hallelujah, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Grabe ang pagmamahal ng mahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, tumawag ka sa akin, mga minamahal. Sino ang karapat dapat na tumawag, mga minamahal? Ikaw, siya, tayong lahat, mga minamahal. Hallelujah, nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, ang binigyan lamang ng karapatan, mga minamahal, ng mahal na Panginoon Hesus, upang tumawag, mga minamahal, upang magkaroon tayo, mga minamahal, ng pagtitiis, upang ating mabantayan, mga minamahal. Hallelujah, ang ating paglilingkod, ang pakikipagrelasyon sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon Hesus, dahil ang dyablo gumagala, humahanap ng masisila niya, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal. Pagdating ng linggo, mga minamahal, napakarami natin, mga minamahal. Pagdating ng Biyernes, mga minamahal, bawas. Pagdating ng Miyerkules, bawas, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, maging mapagbantay, ipaglaban mo, mga minamahal, hallelujah, ang pagkatawag mo, mga minamahal, hallelujah, sa totoong gawain ng ating dakilang Diyos, ipaglaban mo ang katotohanan, mga ipaglaban mo, mga minamahal, dahil, mga minamahal, ang, hallelujah, binubusog mo sa tuwing ikaw ay dumadalo, mga minamahal, ang spiritual, mga minamahal, hallelujah, dahil, mga minamahal, hallelujah, ang ating laman, dalawa yan, mga minamahal, sa ating katawan. Espiritu at ang katawang lupang ito, mga minamahal. Hallelujah. Mula nung nakilala natin, mga minamahal, hallelujah, ang gawain ito, mula nung tinawag tayo ng mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, hallelujah, ang espiritu, mga minamahal, ay malakas yan, mga minamahal. Subalit ang laman ay mahina, mga minamahal. Mahina ang katawang lupang ito, mga minamahal. Hallelujah. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ang tukso, mga minamahal, hallelujah, nandyan lang yan, mga minamahal, itinanim ng kaaway na patibong, mga minamahal, baka mahulog tayo, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sabi nga, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa sulat, mga minamahal ni, hallelujah, Mateo, mga minamahal, ang kabanata po ay 26 at ang talata po ay 44. Basahin po muna natin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 26, versikulo 41, ganito po ang nakasulat, kayo'y mga puyat at masipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Kayo'y magpuyat at magsipanalangin, mga minamahal. Sipagpuyat, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Habang nananalangin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa hating gabi, mga minamahal, sa kaligitnaan ng gabi, mga minamahal. Nakita niya, mga minamahal, ang kanyang mga alagad, mga minamahal, na nangatutulog, mga minamahal. Nawala, mga minamahal, ang pagtitiis, mga minamahal, dahil kasama nila ang Diyos na buhay, mga minamahal.
Kaya sabi mga minamahal, kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin. Grabe pala mga minamahal, hallelujah, ang ating sinasagawa mga minamahal ng overnight prayer mga minamahal. Para po mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live webcast viewer mga minamahal. Huwag po tayo manatili mga minamahal na nanonood lang mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos tayo ay nasa bahay sambahan mga minamahal. Pinahintulutan ng ating dakilang Diyos mga minamahal ang live webcast mga minamahal nung panahon ng pandemic mga minamahal. At magsabing praise the Lord. Walang makalabas ninuman mga minamahal. Hallelujah. Tignan niyo po mga minamahal, nagsitigilan lahat ng banal na gawain. Tanging ang Jesus Miracle Crusade lamang ang nanatiling nakatayo mga minamahal. Hallelujah. Na patuloy na nagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sabi sa banal ng ating, upon this rock I will build my church and the gate of hell shall not prevail against it. Mga minamahal. Hallelujah. Pangako ng ating dakilang Diyos. Sabi sa banal ng kasulatan mga minamahal. Hallelujah. Gibain man mga minamahal. Hallelujah. Dumaan man mga minamahal ang mga sakuna o bagyo o kalagim-lagim dito sa bundong ito mga minamahal. Hanggat hindi pa nagbumabalik ang ating dakilang Diyos. Ang gawaing ito mga minamahal. Hallelujah. Hindi tigil sa pagpupuri mga minamahal sa mahal na Panginoong Isus. Bakit mga minamahal? Dahil ang ating ginagalang mala Pastor Will Estrada Almeida bawat segundo, bawat minuto, binabantayan niya mga minamahal ang kanyang pag-ibig sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Dahil grabing pag-ibig ng ating ginagalang mala Pastor mga minamahal sa lahat ng kinapal mga minamahal. Hallelujah. Tayo'y maging mapagbantay mga minamahal. Dahil mga minamahal, hindi natin alam ang oras o minuto o kailan darating ang mahal na Panginoong Isus mga minamahal. Dahil ang katawang lupang ito, mga minamahal, ay mahina. Sabi sa ating nabasa, magsipanalangin, mga minamahal. Manalangin mabuti, manalangin lagi, mga minamahal. Hallelujah. Kapag nandyan ang kaaway, mga minamahal, manalangin. Aalis ka ng bahay, manalangin ka. Paggising mo sa umaga, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon Isus, mga minamahal. Bago ka matulog, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Yan ang gusto ng ating dakilang Diyos na bay upang mabantayan mo, mga minamahal, ang espiritual na pakikipagbaka, mga minamahal, habang tayo po ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal. Basahin na po natin ang ating last verse, mga minamahal. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 11. Amen. Aklat po ng Roma, kabanata 12, talatay 11. Huwag mga tamad sa pagsusumikap, maningas sa espiritu, mapaglingkod sa Panginoon. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon ang magpala sa kanyang banal na salita. Ito ang gusto, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Na sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, mga minamahal, huwag mga tamad sa pagsusumikap, mga minamahal. Huwag mga tamad sa pagsusumikap, mga minamahal. Dahil pagdating ng pagpapala, mga minamahal, inuuna ang pagpapala kaysa dumalo, mga minamahal. Nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Mayroon po tayong banal na kasulatan, mga minamahal. Kapag ganun ang nangyari, mga minamahal, hindi na natin nababantayan ang ating pakikipagrelasyon sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Huwag mga tamad sa pagsusumikap, mga minamahal. Dahil gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa salitang pagsusumikap, mga minamahal, tiisin mo ang lahat ng bagay, alang-alang sa mga minamahal, sa pagkakilala mo sa ating dakilang Diyos, alang-alang, mga minamahal. Hallelujah, na binigay ng ating dakilang Diyos ang kanyang buhay alang-alang sa atin na dapat tayo ang ipako sa krus, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ng ating kasalanan, inako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, nasa kanya bawat sugat, mga minamahal. Isang hampas lang sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Kung ating iisipin, grabing sakit, mga minamahal. Subalit gusto na mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, na kailangan natin magsumikap, mga minamahal. Tayo'y maging mapagpantay, mamiisiksik natin ang ating sarili, mga minamahal, sa makipot na daan, mga minamahal, patungo sa langit, mga minamahal. Dahil ayaw ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, ang kanyang mga anak, mga minamahal, hallelujah, ay manlalamig, mga minamahal, lulupay-pay, baka madatnan kayo na minamahal ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa una nating nabasa, mga minamahal, hallelujah,
hana baka kunin mga minamahal ng kaaway ang putong na nasa atin mga minamahal. Pagdating mga minamahal sa 12 na Apokalipsis mga minamahal, grabe mga minamahal ang diablo mga minamahal. Hallelujah, na kapag napabaya natin, kapag hindi natin nabantayan mga minamahal ang ating paglilingkod mga minamahal. Hallelujah. Asahan natin mga minamahal, darating ang pagsubok sa atin mga minamahal. Subalit ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? Huwag kang maglupaypay, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang, dahil ako ang Diyos na buhay na iyong nakilala sa gawaing ito mga minamahal. Sabi ng ating ginagala mga Pastor Wilstrada Almeida, huwag kang manghina mga minamahal, huwag kang manlupaypay, dahil kasama mo ang Diyos na nangako ng buhay na walang hanggan. Sabi ng mahal na Panginoon Jesus, kapag may ikaw ay may kaalit, sa akin ang paghihiganti, mga minamahal. Igaganti tayo sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, ligligan na mga minamahal, hallelujah, sa ating kapanahunan, mga minamahal. Matibay, mga minamahal. Hallelujah, grabe mga minamahal, hindi na biro-biro, mga minamahal, ang nangyayari sa mundo, mga minamahal. Hallelujah, grabing lindol mga minamahal nangyari sa ibang bansa mga minamahal, maging din sa ating lugar. Huwag po natin, hallelujah, baliwalain yan mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, tayo ay magalak dahil nalalapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Bantayan natin mga minamahal ang ating pagkatawag mga minamahal. Darating ang araw mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, Kristiyano, kapwa sa Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, nandiyan pag-aawahin yan, mga minamahal, marami ang manglalamig, mga minamahal, subalit sabi ng mahal na Panginoon, ang magtitiis hanggang sa wakas, mga minamahal, siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Ang mananatili hanggang sa wakas, siya lamang ang maliligtas, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Grabe ang paalala, grabe ang mga salitang binitawan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, bibitaw pa ba tayo mga minamahal sa paglilingkod dito? Yamang tayo'y binago, tinawag sa totoong gawain ng Diyos mga minamahal. Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay mga minamahal. Tignan niyo po mga minamahal ang pangungusap ng ating dakilang Diyos noong 2022 mga minamahal. O sabihin na natin mga minamahal sa mga nagdaan na mga minamahal, subalit patuloy pa rin ang pangungusap ng ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Dahil nakikita ng mahal na Panginoon Jesus mga minamahal kung hanggang kailan tayo tatagal, nakikita ng mahal na Panginoon na marami ang nanglulupaypay, kaya nandoon ang paalala mga minamahal ng ating mahal na Panginoon Jesus mga minamahal, nangusap ang mahal na Panginoon sa panaginip. Ano ang patutoo mga minamahal ng ating mahal na kapatid mga minamahal? Babalik na ako. Yan ang sabi ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pagdating ng 2023, mga minamahal, hallelujah, maghanda, babalik na ako. May nag-speak in tongue, mga minamahal, habang umaawit ang minamahal, ang Pioneer Choir, mga minamahal. Grabe ang paalala ng mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, pinaghahanda na tayo mga minamahal, kahit ang ating topic maging mapagbantay mga minamahal sa mga oras na ito hanggang sa huling buhay, hanggang sa huling hininga natin dito sa lupa, mamatay, mabuhay mga minamahal, maglilingkod tayo sa buhay na Diyos mga minamahal. Hallelujah, lalong-lalo na mga minamahal. Hallelujah, ang taong 2025 mga minamahal. Pinaghanda tayo, mga minamahal, ng ating mga beloved children, mga minamahal. Binitawan nila, mga minamahal, ang mga salitang yan. Bakit, mga minamahal? Upang tayo maging matatag, mga minamahal. Upang tayo maging mapagbantay, upang mabantayan po natin ang pagkikipagrelasyon, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Pagkakatipon ng mga banal, mga minamahal. Habang binuli-buli ko yan, mga minamahal, yung jubilee, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, grabe, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, titipurin niya tayo mga minamahal sa iisang lugar mga minamahal upang sumamba sa ating dakilang Diyos na magkaroon ng kasiyahan mga minamahal. Na parang sabi sa banal na kasulatan, parang tupa mga minamahal. Hallelujah, na tinitipurin niya ang lahat mga minamahal. Hallelujah, kung ipaintulot pa ng mahal na Panginoon Jesus ang 2025 na ating anniversary, mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, bantayan natin mga minamahal ang ating sarili. Ihanda natin mga minamahal ang ating sarili. Tayo maging mapagbantay mga minamahal upang tayo magmana ng buhay na walang gan. Makakasama natin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil sabi, hallelujah, sa Apokalipsis 3:21, ang magtagumpay ay aking pagkakalubang upang kasama ko. Mga minamahal,
ang magtatagumpay, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng mahal na Panginoon, uupo daw tayo, nakasama ang mahal na Panginoon. Doon wala nang hirap, mga minamahal. Hindi mo na alam ang kasalanan, mga minamahal. Doon puro kaligayahan, mga minamahal. Saan pa ba tayo, mga minamahal? Kung may nakakunod man, mga minamahal, sa mga nanghulpaypay ng lalamig, hindi na nakakadalo, mga minamahal, bumalik kayo dahil mahal kayo ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Hallelujah. Magsisilamang kami naman, hallelujah, sa ating dakilang Diyos na buhay at tayo'y kanyang patatawarin. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon Jesus. Mga naman, awitin na po natin mga naman, ang ating dakilang Diyos at aking puno pong pinagkakaloob. Mga naman sa ating beloved elder, Brother Alvin. Amen. Today is the last day. The Bible tells me we must be ready every night and every day. It's storms and rain or Saturday. Oh, today is the last day. The Bible tells me we must be ready every night and every day. Storms and rain or sunny day. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Today is the last day. We can hear throughout His word voices and problems, death and cry, but His faithful people remain the same. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Mga minamahal, tayo nasa huling panahon na po. Kailangan natin ipagtrabaho yung ating kaligtasan na may takot at panginginig. Mga pagsubok, mga gawa ng kaaway, mga minamahal, matinding kadalamhatian, matinding lindol, mga minamahal, gera, tagutom, mga minamahal, sasapit ang mga bagay na ito. Subalit bago mangyari ito, mga minamahal, ang mga tapat na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, kukunin ng ating dakilang Diyos
Ito ay pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pangawakan natin ang pangako ng ating dakilang Diyos. Huwag na tayong tumingin sa iba, mga minamahal. I-focus na lamang po natin ang ating puso't isipan sa ating dakilang Diyos, sa ating paglilingkod. We must be ready every now and then. Oh God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Must be ready every now and then. Ating po mga minamahal na mga bisita, minamahal mga kababayan, mga beloved viewers, kung nanonood po kayo hanggang sa mga oras na ito, ang nais ng ating dakilang Diyos, ngayon pa lamang magsisi na po tayo, mga minamahal. Magsisi na po tayo sa ating mga kasalanan. Ayaw ng mahal na Panginoon na sa huli tayo magsisi, mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos tayong lahat mga ligtas, aakyat sa langit, sasalubong sa Kanya sa alapaap, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon, kung maaari, sabi ng ating dakilang Diyos, gusto ng mahal na Panginoon lahat tayo mga ligtas, mga minamahal. Ating po mga minamahal, mga bisita, minamahal mga beloved viewers, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Ang una po ay ang pananampalataya. Pananampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos. Ating pinakamamalapang Diyos ay Diyos na nagkatawang tao. Nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin ang lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay nangagkasala nga, walang matuwid kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Napakahalaga po nito. Kaya kung meron tayong mga bisita, huwag po tayong uuwi na hindi tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, sapagkat hindi ipinangako ang araw ng bukas. Ngayon ang araw ng kaligtasan, ipinangako ng ating dakilang Diyos. Upang lahat ng ating mga kasalanan, sinasabi ng banal na kasulatan, mapatawad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay nito. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na babanggitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos, Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus,
Amen and amen. Kami na pong manalangin. Hallelujah, hallelujah. O na kailang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Peso Kristo. Narito po ang mga kaluluwa o malapit noon na iyong pinagpala, na iyong pinahintulutan upang makalapit sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa isip, sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila o malapit noon. Dagdagan mo po ang kanilang pananampalataya sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo sa po sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O na kailang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Peso Kristo. Sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, sa aming mga kahinaan o malapit noon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay o malapit noon. Hallelujah. Sa aming pong dearly and beloved and honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at good health o malapit noon. Hallelujah. Kalakasan, kagalingan sa aming pong beloved Ate Peach Isguera o malapit noon. Hallelujah. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan o malapit noon. Hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Tayo po dumako mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Hallelujah. Malapit noon. Hallelujah. Pagpalain mo pang bawat isa. Ayon sa pangangailangan ng bawat isa o malapit noon. Ipagkaloob mo po ang kagalingan sa mga karamdaman, negosyo, trabaho, sa mga walang tirahan o malapit walang sasakyan. Pagkalooban mo po o malapit noon, kalutasan sa mga problema o malapit noon, kapayapaan, kagalakan, ipagkaloob mo po sa bawat isa sa amin o malapit noon. Abutin mo po yung mapagpalang kamay, ang pangailangan ng bawat isa o malapit noon. Aming inangkin lahat ng aming mga katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal ang kanang kamay sa ulo at kaliwang kamay sa parte ng katawan na may karamdaman. Dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal. Dalawang kamay itaas, meron tayong mga mahal sa buhay, loved ones, nais nating ilapit sa ating dakilang Diyos. At banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, panlulupaypay, palalamig, panghihina, demonyo ng kahirapan, out! Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble, liver cancer, cast out, leukemia, cast out, be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus at tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo at atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. 3 times, jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At tayo na po idarako sa ating po mga announcement. Narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon de Vera. Praise the Lord.